Apay kasta itsura na. Kasla foreigner. Ang kangisit na. Apay sinatoy mo't baak. Kasla foreigner, nagdakkel subsub na. Ay! Kusa! Ang damang natatok! Yan, nagsarak agad ito doon ang agkalaan. Siya nga pala kusa, kailan ka lumaya? Nung isang buwan lang, Kosa. Ay, mas nauna ako sa'yo! Namiss kita, kusa! Katagat kinilas ko. Kanino nga tato'y balangag? Apay nagadaw na. Agugutak man ti si daag. Padawat apo balangag ah. Amot ti pagpakadaan ng bagay. Hindi masato yan. Sariwang sariwa. Wow! Ito pala ito kinilas ko. Ito na partak. Tarik ko. Ni Boss Berto mga jay. Boss Berto. Nakan mo tagugugot ka balangig. Siyempre, panay magkarne ti sida ukon. So nga, kahit kumutag sida ti balangag ah. Unay, sana all panay karne si Dain na. Ipakakada ka nga rin kini Andres ayin. Apay kanino ba atoy? Kanya na ba? Woy, kanya nan to atoy, no matay ng kill na. Nagkaro kay mutten. Si bibig pa lang di tao, patpatay niyo mutten. Kikas dito malapapanan na. Yung joke lang, jaka mo naman yung bagay atoy. Imbagam kini Andres. Madi na bagay ni Andres atoy, jaka mo no, kasi naman yung bagay. Ino dati nakita nga nang iparitan, isuma yung bagay. Taray tanong ka na. Awan makita nga tao na eh. Di awan tikim bagay. Agalat naman natan, tano ado ti maalata. Nadupay lang nga, bagbagam. Ukis ti sa bambaak. Agong ungot ni bakit kaw. Apay tiniram ni Maria. Made, dalati nagtungtungan ba eh. Ang dakat agtungtong di unag ti kwartaon. Ay baak, pirmi nga nagpudot ni Bibi Labs ko kanyamon. Confidential nga ro dati pagtungtungtungan may isuma di mabalin nga dati makangay. Okay. Kasjeya. Among baak, di mangyalala kami ni bakit ko ke. Sa bali mo ti bagbagana. Baak. Partakam kung kunana mo. Yan, baka agtagtagay lang mo ni bakit mo. Ang dakat agtagtagi nga agtirtiriter di matanan. Natural agtiriter aja eh. Mangyalala kayo nga ro. Nga mapay kasjay ti bagana, imbis nga birto. Sa bali mo, baak. Bilisam kung kunana mo. Ay, awan ti amok itan, awan basol ko ta. Tsaka hanlang sakti bakit oy. Apay, sino nga tayo katungtong ni Bak? Kasla foreigner, mate. Baak, para kanyak lang ni bakit ko. Ikanyam lang ah. Ang kay Berto ay ang kay Berto. Hanak nga padpada di daduma nga lalaki ah. Bak, apay, sino ati katungtong mo? Ni Boss Berto, asawa ni Madam Robe. Tigsaw minumata. Apay, kasta itsura na. Kasla foreigner. Tangken ngisit na. Apay sinatoy mo't baak. Kasla foreigner, nagdakkel subsub na. Nay. Maditi tabas tingiwa natin baka. Pasubsuba ka to yan. Apay yata nga itsura, amuna mo't kya dumanog baak. Ti amok ke, kung tarlat amuna. Tis-tistingan na nga talaga siguro ati bakya. Di nagsakam amaw. Diya nga mabutang, uray ang datatong. Ay, kabutang ka no, kaya mo buraak pa yata eh. Madinan sa mo baka na nagapuak ti bilibed. Baak, dinayaan mo ka naggapuan mo latin muntin lupa. Pigsamat tama yung aduan kay parehas may lagamit na gapuan nyo. Ay,
Kosa! Ang damon na tatok! Yan, nagsarak agad ito doon agkalaan ah. Siya nga pala, Kusa. Kailan ka lumaya? Nung isang buwan lang, Kosa. Ay, mas nauna ako sa'yo! Namiss kita, Kusa! Gusto sa bada ito nga doon, nagarilik na yung kitani. Naglandi na to. Ano palang ginagawa mo dito, Kosa? Ito, kangkong. Kumukuha pala ako ng kangkong. Sige na, tulungan mo ako. Sige, para saan pa naman yung pinagsamahan natin sa kulungan? Kaya nga eh. Pagkatapos natin kumuha ng kangkong, hanap tayo ng boylet. Oh my Oo. God! Gusto ko yung dax. Namiss ko rin yun. Ilang taon ba naman, Kosa? Walang keme-keme. Gusto mo, Kosa? Tayong dalawa na lang. Total. Parehas natin na-miss yung isa't isa. Pwede din, Oo. ha? Hanin natin to, Kosa. Adobo. Yes. Kosa. Para may lakas tayo mamaya. Oo. Hindi mo ba alam? Itong kangkong pamparami ng. Ay, sarap. Ay, ang dami, Kosa, oh. Oo naman. Ang lulusog. Lutuin natin sa bahay mo. Doon tayo kakain. Oo. Balita ko, Kusa. Acute respiratory system ka na. Ay, oo. Ilang taon ba namang wala? Yun lang. Gusto mo, pagbigyan kita mamaya. Wag, gusto ko yung boylet. Eh, boylet naman ako. Oh, Ay, Pwede. hindi tayo talukosa. Ano ba? pwede ako sa babae. Pwede rin sa lalaki. Gusto ko yung dax.